Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Marco. Thank you. Oh, wait. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Oh. Papakan naman dang slice si Marco. Ay, ang mamaday ko rin. Happy birthday to you. Ay, cutting of cake? Wow! One more pa daw, one more. Day nakuha. Dali na. Home na daw sabi. Wow! Nice. Ano madang may ano? Ano madang? Siyempre, thank you sa mga kasama ko ngayon sa birthday ko. Sa trip namin sa Alberta and ngayon papunta kami ng British Columbia. So yan, doon na tayo mag-vlog. Yan, good morning yan. Mag-aalmusal kami sa Tim Hortons. Yan. Ganda ng bundok. Pagising namin na palibutan na naman kami ng bundok. Yan. Birthday ni Marco ngayon. Siyempre. Nagpatumba kami ng isang baka dyan. Nagpatumba kami ng isang baka dito sa Tim Hortons. Ano yung Mamaya itatayo din. beef steak sandwich ba yun? Yan, nag-almusal muna kami dito sa Tim Hortons. Tapos, yan, tulak tayo ng British Columbia. Noon tayo mag-celebrate ng birthday. Yan. Yan. Kay Justin. Siyempre almusal muna tayo para may lakas. May lakas kami ni Kuya. Pinakadabis na mag-ibuon ka. Pila ka. Ano ma-order ba yan? Ang Tim Hortons dito nasa loob ng Sebon Foods. Ayos. Siyempre mga kababayan natin na nandyan, no? Annabelle, whose birthday, anak? Papa! Oh, kiss Papa. Ang aga ko nitong grinit. Anak, Pinagliga ko siya. breakfast. Oh, your farmer's shop is here. Drinks mo. Drinks ko, no? Water lang. Ano? Ako lang. Water lang. Water lang po. Ano? Oh. Nagkakala siya kasi na po. Siyempre, gumabiyahe para joke yun. Madali naman. Ganda ng mga bundok, no? Kadali, Joanna, may Tim Hortons. Yan, tapos na kami Tapos na mag-breakfast. Picture na naman, no? Siyempre, Yan, tulak na tayo ng saan na tayo? Emerald. Emerald, yan. But first, teams. Para mo maliputin ang team sa kamot. Breakfast Ang muna. ganda ng feels dito. Yung nga mga ano. Pakita mo yung mountain, Oo nga Marco. Marco, look at our view. So beautiful. Yun na. Okay, tapos na. Tinumba na yung isang baka. Kamu naman. Maro inakmin. Okay. Okay, unang stop namin galing Canmore dito sa boundary ng British Columbia and Alberta. Yan. Ay, magpa-picture sila. Last year nagpa-picture na kami. Sama tayo. Siyempre sama tayo. Uy. Ay, talaga. Ay, sarap. Pumunat. I wasn't invited last time. Yan. Ha, baba. Ano? Picture ka na naman. Picture ka na naman. Ano?
Picture ka ginara dyan, magayon eh. Yan oo. Pa. Ang ganda na naman ng view mo pa. Ha? Ang ganda na naman ah. Eh sabi sa'yo, walang magawa eh. Ikot-ikot lang ng Canada. Ikot-ikot na sa Canada. Tusukin na natin ang Victoria. Walang magawa Ganun din eh. Oh. Oh. Yan. Yan. Ayos. Turok si Isabel? Turog ang Isabel. Tulog. Unat-unat. Dapat picture agad. O sige. Yan, ang ganda ng panahon. Ngayon binigyan kami ng napakagandang panahon, ano? Sikat ng araw, konti ang clouds. Yan. Mountain dyan. Tapos rest muna, then tuso kami ng Emerald. Yan. Eh, meron tayong kababayan na nakapark din. Yan, no? Yung isa nakapwesto agad eh, oh. Oh. Ano yan pa? British Columbia. Oh. Oh. Nasa ibang bansa na naman ako. British Columbia. Kanina nasa Alberta. British Columbia naman. Oh, boundary kasi to. Ayan, Alberta yan, oh. Alberta. Ito naman, oh. Kung saan si Papa nakakapunta. Malamig kaya nagsisigarilyo ako. Malamig. British Yan. Columbia. Dapat pala maglagay ako ng sticker dito. Wala akong sticker eh. Tambak na yung sticker, no? Ay, Pagbalik natin, babalik tayo. Babalik pa rin dito tayo eh. mababasa yan. Kulanong ba yun? Sabi ni Papa kanina eh, sabi niya, gumawa ka kayo ng sticker. Oo, kulanong layas. Sige, magdi-design ako. Magsay ka, pati. Oh. So, maglalagay tayo dito. In the future. Ano? Maglalagay tayo dyan in the future. Justin, come here. Kuya Justin, para ipakita kay ano, ati ganda. Yan. Okay, kasama kami bagets. Yan. May mga dayo. Oh. Posing na tita. Oh. Posing ni Mama B. Galit tuloy yung driver. Dali oh. Ang ganda eh. Okay, son. Oh. Ay, Joe, picture daw, Joe. Sabi ko. Ay, maglola. Then, ay ba daw? Ang ganda ng ano, bundok ko. Tanda ka lang. Justin, stay there. Portrait mo lang. Rocky Mountain ng Canada, no? Ang Daddy, ganda. papa. Akin na. Hawakan ko. Akin na. Okay. Nakakalimutan ko bigla, no? Birthday ko pala ngayon. Ayan. So, yan. Pa-birthday sa akin nila, Joanna. Travel. Mag-road trip. Papuntang Alberta in British Columbia. Yan. Ayun ang mountain. Dito ka photo ka. Yeah. Ang ganda. So, it's okay. Pipicture muna kami dyan. Tapos tulak na ulit kami ng papuntang Emerald. After ng Emerald, balik na kami ng Calgary. Diba? Magpa-picture ka mo, kuya. Para yung mga anak. Oh. Ako na. Di. I'll buy you 4 burgers. Naiya si Kuya Justin. Go. Tita, diyan ka lang to si Kuya. Justin! Excited lahat eh. Kami nagdawala ako. Ang video mo pa lang, kay Banner Booms. Last year, nakayelo ako. Ban. Yan. Yay! Yan. Kung hindi nyo napanood yung vlog namin last year sa British Columbia, yan. Lalagay ko sa description yung link. Pero kami lang noon, nila kuya, ni Joanna. Wala sila mama. Yan, wala pa sila noon. Naka-smile? Oh. Ano, di kaya, pagtatanggal ako. Nasa British Columbia naman kami. Yan. Punta tayo ng Emerald. Punta tayo mag-birthday vlog naman ngayong araw. Yan. Siyempre,
syempre kasama sila Manay Helen. Yes, me. Ang mga parents na Pinoy namin. So, let's go! Okay, nandito na tayo sa Emerald Lake. Ang hirap maghanap ng parking ano. Ang ginawa namin siniksik na lang namin yung sasakyan dito. Kasi may espasyo naman ng itong isang sasakyan. Ginawa namin, siniksik namin dito. Oh, kasya naman. Kasi ito, nakapark sila pa straight eh. Pwede naman slanting eh. So ayan, punta tayo ng Emerald Lake. Doon naman sila mag picture. Pag tanghali na mahirap na maghanap ng parking. Nasaktuan, merong espasyong maliit doon. Michael. Okay naman to pa birthday namin sa'yo? Okay naman. Sabi, tataas tayo doon sa taas. Doon kaya pa ma. Doon sa taas ng bundok doon. Sa peak. Yan, let's go. Mga tour bus. Daming tour bus, RV. Sinuksok mo na lang sa auto duman. Nakakuha kami espasyong tama lang. Oy, suksok. Sige na, mauna na kayo. Pangilan mo na dito, Jik. Pa, aring pa mas magayon. Ay, pamanahin. Eh pa. Maris baga. Ganito ko sa hapon. Wow. Ayun. Oh, magkakayak na naman. Iyo, makaya kami. Oh, sige. May oras yan eh. May oras. Sarong oras pero di man pa nasusunod. Yeah. Kasi ikakayak namin ni Papa si Isabel. Yan, so welcome sa Emerald Lake ng British Columbia. Oh. Bawal saan ma? Ganda rin ng view no. Kay Justin. Photos. So dapat bawal talaga diyan eh. Hindi kasi dinadaan ng sasakyan yung kabila. Dito lang dapat ang tao. Eh wala magagawa eh. Maganda yung posisyon sa kabila eh. Oh. Ha? Ano? It's beautiful no, kuya? So, mamaya eh baka kumain lang din doon. Mamaya, tingnan. Tapos doon sa dulo, yun. Mga bulaklak doon. May mga bulaklak, pupunta tayo doon mamaya. Kami. Yan. Magpipicture-picture yan sigurado doon. Para makita nyo yung bundok din dito. Papakita ko mamaya. Okay, Justin? Kami ay magkakayak, ay magkakano. Yan, ganyan. So, yan, mga, yan. Katulad nung ginawa nila Joanna dun sa Moraine Lake. Pero, isasama namin si Isabel. Para maka-experience naman si Isabel. Kami pala. Yan. Your mom no. called right now. No. Yeah. Your mom just called. Naku, ayaw ni Kuya Justin eh. Oh, you ask Ate pala. Sila. Kayo? Ani, Kayo din? pwede mo taken. Hani, gusto mo mag-try kitang gawa tas gig-gig? Dahil na Ay, try. mahiro ulit. Dahil ko. Aba, Uy, si Isabel. ang ganda. Ayaw ni Kuya Justin mag-boating eh. Tao, mapapicture. Dahil maniling. Mamaya makakabuelo ka.
Marco, maano garo si Marco? Maano man. Kami. Ayo, Si Papa tas ako tapos si Isabel. Mag-iba ka. Joanna, mag-iba ka mong tulo. Iyo, kamong tulo. Joanna. Joanna, kamong tulo. Kasi mama nakaano na. Mama. Punta tayo dun sa dulo kung kaya. Try lang. Day girl, tahaw ang lay masagwan. Si Isabel lang sa tahaw mi. Day ba? Pwede ba? Tulo lang. Tulo lang. Kalungo ng aki. 3 years old si... Hindi ko pwedeng kalungo ng aki. Kasi aki pa naman ay. Baka pwedeng kalungo. Sige, try ta. Ako to lang nindo. Pag nagsapin ka. Araw mo kumasain kami ni Jik. Masya kami sa trail. Papa talaga. Ayo, dyan, trail dyan, no? Oh, may trail dyan eh, sa gilid. Ay, pa iba nung Jiggy kasi baka tumalon. Ay, harap mo dapat pinicturan na lang kita. Marco, pag magkatay lang mo, Ayo. picturean mo kami. Yes. Yan. Girl, mahilig mo. Girl, okay lang maging maate si Jik. Papalakaw-lakaw ko yan. May bado man yan. Dahil na girl, si kuya mo yan. No, anak, you can go on your own. Ano, Bel? Excited? At least kaya girl, pag si kuya mo, dadaro niya ng sakit. First time magbo-boat yan, no? Ako ba? First time magbo-boat. I'm not. She's not worried because you are a good girl. Don't be worried. Don't teach me. I wanna go on my own. Yan, ano, magbo-boat kami nila Tita Emily. So kami ang magkakasama, si Helen, tapos si Tita. Kasi si Isabel, anong nangyari, umiiyak kasama yung nanay niya, syempre, no? So tapos gusto niya rin sumama. Oh. Yan. Meron pa kami mga nakasabay from Belgium pa sila, no? 3 weeks sila mag-tutor dito sa Canada. No? Ayos. Medyo natagalan yung paghihintay namin kasi maraming boat na papunta pa lang doon. So maghihintay kami ng canoe na papunta dito. Marco, bidyon ka na lang. Pag nasa boat, daw magkakaroon kita. Ayan, sila papatapos. Isabel! Yay! Black and white. Oh, she wants the red. Wow! Ano baby ko? Ha? Marco, yung batang mo na sa bag. Let's see, anak. Let's see. Sorry. Itong card. Card ko, daddy. Itaraw niyo may love. Wait. Mami, sala. Yan, baba mo. Yan. Wow. Cassidy doesn't have any. Are you excited, anak? Say, Ha? okay? Are you excited? Len. Oh. Ha? Okay din, Let's go. mata. Wait. Yes, thank you. Yep. On the back. Oh, first year. Ma, good you? Very good. It's for Isabel, I think. Is that okay? She's gonna be at the front. Okay. She's gonna sit over there, hey? And I'm the middle. I'm the middleman. Yep. Masakay na rin kami. Oh, okay. Woo! Yay! Nandun sa kabila sila Papa. Yan. Ganda. Oh. O baka mabangga ka mo, may Aba, may truck. Oh. Video ni. Isabel, hi Bel. Hi Bel. Isabel. Akala ko kayo ang tahaw, ikaw man. Mayo. Pwede man karo ako, no? Hindi na ako mag-rebuy, girl. Dahil ako Eh, pwede. may taon mo daw sa kuya. Yan, oh. Ito yung ganda ng Emerald Lake. Yan. Hi! Hi, Bel! Hi, anak! Si Papa, oh. Kahapon, nandun sa Moraine Lake, sila rin, oh. Pero wala si Isabel. Look, may paddle din si Isabel. Oh. Dali, baby! Wow. Yan. Yan. Marco, tumabang ka. Day, okay na. Mag-wave, hi! Buddy, yan. Latlag na nagbabalyo na naman yung posisyon. Tigdi ako. Yan, oh, yan na. Uri, grabe, ang brutong ka ng makina mo eh. Hi, what are you doing? Rowing the boat.
You're rowing the boat with Lolo. And look at our background. Wow, our view. So ang bayad dito ano $100, 3 persons na 'yon. Kada ano lang, kano ang renta. Picture ko ka mo. Uy, magayon inidyo. Hoy, ano talaga papararani ka mo sa mo? Alam mo, parang gaan kita. Yan, mari pa si tita. Yan tita. Oy, matibay din para sagwan ko. Uy, mas masing ka mo. Pabalik na ka mo. Paparking na baga ka mo. Baligot. Atras, Marco. Atras. Marco, atras. Mariribo kita halat lang. Yan, ano ka yan, atras. Ano ka yan. Pasiris ka mo sa in. Naging lang ako ni Isabel. lang kami, walang gumagawa eh. Ang dalaga nito ni Patras. Marco, ika lang. Yan, dyan lang, Marco, dyan lang. Oh, okay na yan, bayan yan. Marco! Sige na, Marco. Sige na, Marco, pwede na yan. Sakto yan. O sige na girl, magbanti ka na, magkabanti ka na. Sige na. Sa balyo ka ni. Sige. Okay, let's go. Yan, dapat sabay-sabay ka mo. Mari pa si Tita Emily, may pakiaram. Sa una, kumabalik to. Papunta na kami nun sa gilid eh. Si Isabel nagpapadal sa Papunta na kami dyan sa gilid eh kanina. Sige na, Oh. padel. Video mo kami Ah. kasi yun pala naman. Ayun, dyan ka mo, magduhan muna ka mo. Siguro pag winter frozen to ano? Oo, frozen na. Pwede siguro mag-ice skating dito. Ang ganda. Yung bundok na yun, ang ganda. Yan ang mag-host. Last year hindi kami nag canoe. Ano? Last year wala Wala. Picture lang kami nanood. Walking doon sa gilid. Walking lang dyan, no? May path dyan eh. Doon. Sa dulong yun. Sana yun? Doon sa may, basta may banda dyan. Gusto mo alin na best mo? Ano yung sulusulo Marco? Oh, may mga igwang mga single. Yan yung kanina nagpapaturo kung paano magpaddle bago sumakay. Ay ma, pero ka na ko. Sila tita, siyempre enjoy na enjoy din dyan. Oh. Nako. Parang Lake Buhi lang ah. Lake Buhi. Lake Buhi. Yan, sa Camarines Sur yun. Kung saan sikat ang sinarapan, ano? Yung maliliit na isda. Yan. Ito ay sakop ng Yoho National Park dito sa British Columbia. Kasilhon mo para maimod ako ni Nining. Kasi ko Nining na. Amo man kasi alam mo bangit ka. Madi ka pa kakuba nga. Straight. Yan. Lamig ng tubig. Lamig ng tubig. Hawakan mo. Uy. Gayon. Ang ganda. Magayon is maganda. Yan. Lamig ng tubig. Parang tinunaw na yelo. Yun nga, nakapunta sila doon sa dulo. Oh. Meron doon. Yun oh. Ay, nagbabalik na sila naman. Pabalik na. Umikot talaga sila, no? Picture lang ako. Asan na sila, Joanna? Pabalik na. Bumalik na. Pabalik na. Doon sila sa dulo din. Si Mama, Papang mag-picture ano. mo kita together. Di na muna ka mag-ano. Hi! Hello! Ning, kanina. Yan. Si
Si mama nagparasagwan ako. Talistiso ni Nining. So ito ay ano, isang oras simula dun sa ano, 1 hour and 15 minutes? Karin Almost 1 hour, ano? 1 hour and a half, ano? Galing ng Canmore? Canmore, Oo. Stop over pa kasi tayo dun sa Welcome to BC. Welcome to British Pero kung Columbia. straight, parang 1 hour and 10 minutes. Mga ganun. Bilis lang naman ang takbo yan. Tapos ang ganda pa ng ano, ng highway. Sa highway. Ang view, no? Oo, sa highway pa lang habang bumibiyay ka dito, ang ganda ng view, ano? Na yung mata mo. Busog na masya talaga, 100%. Kuhanan mo sa ano, Noy? Okay guys, a little update. Pabalik na kami ni na Papa, sina Marco, oh my God, ang layo pa. Ita times 10 ko ang zoom. Ayun pa lang sila. Ay, si Norich, kuhanan mo si Nonoy. Wait, at pinapakita ko sila Tita Emily. Ayun, ang layo pa. Aranin nakita kay Nonoy. Okay, yan. In reality, oh, ang layo pa. Oh my gosh. Yan na si kuya mo. And ito naman si Kuya. And si Jik naghihintay. Oh, hi! Hi! Isabel, say hi! Isabel! No, she doesn't want to. Ha? No? Nag-ano siya, nagpapadel. Nagpapadel, busy. Oo, nagpapadel. Oh, ba nag-enjoy? Si Isabel. Kinuhanan mo ko tasinda. Isabel! Isabel! Hi! Ang cute. Videoan mo si Isabel. Yun na, may video siya. Balik na sila. Okay, kaya di Jota may mountain part. May Sila kuya. Hi, Jik. Oh. Where are you, Mama? Yan. Umiiyak. Iniwan ng nanay. Yung nanay nagfi-fishing. Yung nanay nagpakyut. Yan. Kami ay padaong na ulit. Ayan. Amo, pa rin ang di kita naglaro. At least ano, magandang experience na naman. Sige, sana. Si Tita nag-enjoy. Maraming picture na naman. Ayos. Hindi ba pwede? Yan. Adi nga ni daw, arog na sana. Arog na lang kaniyo. Diretso na yun duman. Kukontrolon mo na lang. Nagsasarili na rin ng bangka. Pauwi. Pagod na rin ata sa amin. Hindi ko niya kayo maintindihan kung saan kayo pupunta. Thank you. Balat mo na, Mami. Ibig mo na. No, you. Okay. Thank you, sir. Asan na sila? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Alright. Nice. Souvenir? Oh, candy? Wow. Sorry, pagbaba nyo dun sa bangka, diretso dito sa souvenir shop. I'm gonna buy one another pail for us. Isabel, let's pay. Wait for us.
Dumalo ko lang muna sila ko. Sige. Dried fruit from the okay. Mo yun na. Pila ba? May siyaro na. Mag-picture lang ako dito sa spot na to. Dito kasi daanan to ng sasakyan eh. Bawal talaga dapat dito eh. Pwede na rin yan. Wala, ang daming tao. Wow. That was a good decision for you, Matt. Si Kuya Justin kasi kahit ano sana hindi na siya naggaganyan nagpapadol ng ano sa middle lang si It was a Kuya. good decision on his part. Pinagpawisan na rin kami ha. O, tita nga nag-enjoy. Ano, nakakuha ng magandang video tita. Ayos, very good. Dito ka sa Siyempre. Oh. Kasi mama, pin mo na ang Si session. Kuya nga nang Give it back. nagbantay muna kay Jik Jik. Diyan, di kita malakaw-lakaw, papunta doon. Papunta doon. Yata kami maglalakad-lakad papunta dyan. Dapat needs practice. Ang gaganda ng mga lugar dito sa British Columbia tas Alberta. Yeah, I know. I looked at back in my bag. I thought I was going to have to use it to Estuarian fishing. Kuya Justin, come here. Kasi kanina no, yung nasa lubong namin mag-asawa na nagkakanaw, eh nag-aaway na. Parang gusto na magsakalan dun sa kano eh. Ewan ko nung nangyari dun sa mag-asawang yun. Yan. Dapat mag-post na ng Moraine Lake ha? Oo. Hindi, kasi pang Facebook nila mama, yan, tita, nila papa. Hindi na malaman kung anong unang ipopost eh. Oh, what's that, Isabel? Ang Isabel ko nag-enjoy dun sa kayak ko. Nagsagwan-sagwan. Ah, jumping. Remember baby, nag-buy kita dyan ice cream. Let's go. Oh, see, what's her name? What's her name? Oh, hold it. Punta tayo doon? Ay, pupunta tayo doon? Let's wait for everyone, Dad. Kaya di ka nakasama sa group photo eh. Kung game. Wow. Yung supang supervisor yan. Sige na. Pwede din dito mag-abok ng ano? Ng mga lodge. Wow. Papapicture. Tanggalan namang shades. Ay, ano, kopya mo ma. Kopya, tanggala. Tawag sa kong kopya mo. Yan. Ano, ayos ang mabuhok mo. Yan. Mag-focus man dahil. Buti maganda nga panahon eh. Ganda pa na Mainit. Oh, nung nasa ano, nagreklamo kayo malamig. Excuse me, I wasn't complaining. I like the food. Ma, mag-kiss ka mada sa chicks ni Papa. Mama. Sige, unlimited picture eh. Bihira naman tayo makakapunta dito eh. Buti na may photographer kami. Kasama. Team na Isabel. Isabel, di ka dyan, ma. No. Isabel, no. Nang magkanda o gaga. Punta naman tayo doon sa kabila. Tama na to. Mag-hike ng konti. Sa kabila doon Kunti tayo sa lang. may flower. Sa may mga flower. Try natin yung flower doon oh. Yung Doon. Doon sa kabila, yung may mga pink na yun. Yan. Diyan. nagiinom ka, tapos mahal ka dito yun, tapos ako mahal.
lang. And, sige, inom. Ayos talaga. Let's go. Yan. Sa gilid ng lake, ano? Diyan ay may daanan pa punta dito. Yan. Maghanap ata sila ng spot. Yung may mga upuan kasi dito na pwede nyo picturean. Emote kumbaga. Na ano doon, nakaharap sa lake. Aba. Ano pinutol yung malaking kahoy dyan sa gilid. Ang bango ng pine tree. Amoy matamis. Yan ang amoy ng pine tree. Taas naman ng mga pine tree, ano? Dito kasi nagkakaano dito nag-avalanche daw. Wala tayong daanan ng avalanche palagi. Diyan sa bundok mamaya. Videoan natin mamaya yung dinadaanan ng avalanche. Dapat dito may maganda kang camera. Cellphone, pero cellphone okay na. Makukuha naman ng maganda ng ng mga bundok tapos ng view. Ganda. Body tong dalawa, si Kuya Justin tao, si Isabel Ano? Sabi, mali ba ako kami? Nag-i-enjoy yung mga lola. Of Bicol, Planja. Hindi sa baba ba kayo? Sorry to disturb your lunch. It's a nice place. Picture sila. Yan, ito yung sinasabi ko kanina, no? Yung avalanche area. Halata nyo, ito lang yung part part na mabababa ang trees. Yan. Kasi yan no. Palagi napunta pala dito ang yung snow pag panahon ng snowstorm siguro mga ganun, panahon ng yellow. Yan. Avalanche. Yan. Dito dyan. اونجا هر چقدر لک تویست می‌خواستم اونجا اوکیه اینجا خودشه May vlog na kami dito, ulitin ko lang. May vlog na kami dito last year nandyan. Nakapost na rin sa YouTube ko. Lagay ko na yung description kung gusto nyong makita or balikan. Yung may berries. Look. Mama, look. May blueberry. Kuya, di ka baka upara ka Oh. Tagal mo naman kopi. Mga bulaklak. Mga grass lang yan, Pero maganda. Ito pa rin yung spot namin, Yung pinicturean ko si Kuya doon. Nakatalikod. Ayo po. Kami dyan picture. Yung saro. Yan. Pinakamaganda to. Kitang-kita mo lang. Tapos yung mga background mo pa. I can take a picture of you guys here. This is a good spot. Yeah. Yan. Sige, picturean nyo para meron din silang souvenir pamilya. Kuya, what are you doing? I'm getting flowers for What is this? Are these berries? Look at this, Kuya. Kuya, look. I think this is a blueberry.
Look at this. Mga hilaw pa. Yan, isa to sa magandang spot dito, no, kasi kitang-kitang bundok. Yan. Tapos doon sa kabila, yan. Kasi kita yung bundok ditong Rocky Mountain talaga. Yan. Tapos dito rin, yung mga bulaklak ng ano. The last one, sorry. Okay. Okay. 1, 2. Yan, at babalik na siguro kami ng Alberta. Tapos na mag-video and mag-picture sila. Peyto Lake siguro, tapos Bow Lake daw. Yan. Let's go. I'm gonna carry Isabel. Oh, yeah. Nagpakarga sa akin pero gustong kagat-kagatin yung buhok ko. How about your cold? So why do you need cold water? Yeah, if you're cold, why do you need Ayos. cold water? Ang ganda ng mga lugar na to. Cold water.